Another day and another recipe. Welcome to Quick Sarap! So una muna, lutuin muna natin ng mga 5 minutes ang gata. And ilagay na natin yung yellow corn flour. And haluin natin mabuti, guys. Ilagay na natin yung milk. Then sugar. Depende sa inyo kung gaano kadami, guys. At katamtaman lang yung apoy, dapat medyo heat lang siya para hindi masunog. Pag ganyan, luto na siya. At lagyan natin ng cheese. Optional yan. Depende kung anong ilalagay niya sa toppings niya. Sobrang sarap niya, guys. At ayan na siya, guys. Sobrang lambot niya at sobrang sarap. Thanks for watching!